Gusto mong mag-reformat ng computer pero wala kang bootable flash drive? Tara, turuan kita. Hi! Welcome back to my channel. In this tutorial, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bootable flash drive. Ano nga ba ang bootable flash drive? Ito ang ginagamit natin para makapag-reformat ng isang computer. Ano ang mga kailangan? Flash drive at software. Sa tutorial na to, gagamit tayo ng ImgBurn at Rufus. Just go to their website and just click download kung wala pa kayong kopya nila. Yung mga link nandiyan na sa description sa baba. Let's start! Una, kapag tapos mo nang ma-install ng ImgBurn, just click start and type ImgBurn. And then, select create image file from files or folders. Hanapin ang kopya ng inyong Windows at iselect yung folder. Susunod, destination kung saan masasave ang ating image file. Once na nagawa mo na yon, pwede mo nang i-click ang build icon na to. Then just click yes and then type the label ng flash drive natin. Then just click yes and okay. Maghihintay ka na lang na matapos yung process. Depende sa bilis ng laptop mo kung gaano kabilis mabubuo yung image file. Habang naghihintay, meron akong joke. Ang ex mo daw at saka ang fishball, merong similarities. Ano yun? Pareho silang hindi nagmamahal. Gusto mo bang ma-feature ang joke mo sa susunod na video? Just comment below kung ano yung joke mo. Ayan, pag natapos na, magkakaroon ng message na operation successfully completed. I-click lang ang OK. And then pwede na natin i-close ang ImgBurn. To check kung meron ng image na nagawa, just go to desktop or kung saan yung destination na pinili natin at makikita natin ngayon na meron ng ISO file. Susunod, i-insert ang inyong flash drive sa inyong computer. I-open natin ang Rufus. Just click yes. Makikita natin dito yung device na sinaksak natin. Depende kung anong pangalan ng flash drive. Pangalawa, dun sa boot selection, merong non-bootable, free DOS. Ito yung mga libre na binibigay when it comes pag bibili ka ng bagong laptop. And then this or ISO image. And then select, hanapin ang image na ginawa natin. So desktop, then Windows 10 full ISO. Just click open. Pagdating sa image option, piliin lang ang standard Windows installation. Sa partition scheme, meron dalawang klase, MBR o GPT. Ang MBR, ang ibig sabihin niyan is Master Boot Record. Hanggang 4 na partition lang yung pwede natin gawin. Yung GPT, ginagamit naman yan para dun sa mga 2 TB yung hard drive or mas marami pa. But mostly, yung mga laptop ngayon, MBR ang gagamitin natin. Then just click the target BIOS or UEFI CSM. Pag naset mo na lahat yan, just click start. Take note, mabubura lahat ng laman ng flash drive mo bago siya mag-process. Just click OK. Then maghihintay na naman tayo ng mga ilang minuto bago matapos yung paggawa ng bootable flash drive. Tapos na! So, makikita natin dito na ready na yung status. And then, huwag mo nang i-click yung start. Babalik ka kasi ulit sa umpisa. I-click na ngayon ang Rufus. Then, pumunta sa my computer, makikita natin ngayon na meron na tayong Windows 10 bootable flash drive. So, ayan. Panoorin ang susunod na video. Tuturuan ko kayo doon kung paano naman mag-reformat ng computer.